alright, alright. That's chocolate. What are we gonna do? Food. These toys that they are throwing away. Alright, BFS. Magdadala tayo ng ating combination. So, ayan mga BFF, yung ating mga dala. Ayan po, may mga vitamins po tayo. May mga pa-snacks at candies, crackers, at ito din po mga snacks mga BFF. Ayan po. Pasko na Pasko. Galing kami na Masko, kina Mader. Drop by tayo di. Ala, ang dami namang snow. Sirado ang mga tindahan. Ang dami namang snow. Para naman akong nagbangka nito. Ay. Hardwood ang lamig. Aw, hala, ang ingay. Wala akong makita mga friends. Ay, grabe. Wala akong makita sa dami ng snow. Sakit sa kamay ko. Sirado yung mga tindahan. Ngayon, oh, di ko mabuksan. Nag-ice. Wala, di ko mabuksan. Gay kayo.
sayang naman. Hi, you got your gloves? May ano ako mga BFF assistant. Oh, that's too frozen, honey. We don't want that. Oh, that one's gross. Oh, that's a compactor, honey. Ang daming salad. That's meat. Oh, ayan. Like this. Like this. May mga cheese. Ayan, mozzarella cheese. Oh, ang daming mga pizza. So much pizza. Saan may arena? Grabe, butas. Okay. What's the silk? Daming sour cream. Kaso frozen na sila. Iba na ang lasa niyan. Ano ito? Gulay. Hala, ang daming karne. Grabe, ang tigas. Di ko kung sila makuha lahat ng ayan. Hala, pasag. What's this? Yes. Ramihan natin ang coffee creamer kasi yun ang mahal. Ay, sour cream. Grabe, sobrang ng tigas. Ang kamay ko ang sakit. Sushi. Yung ibang sushi bukas. Hindi ko na makuha, sobrang tigas ng ice, mga BFF. Oh yes, cheese. What's this? Plant base. Parang may nagkalkal na dito. Parang may nagkalkal na dito. Yan, tinapay. Grapes. Grabe, ang sakit sa kamay. Ayun. We have more. Puno na yung bag ko. Ano to? Grabe, sobrang tigas. Ito, walang laman. Aray, ang sakit. Ano to? Ano to? Ham yata ito.
naman tayo nakain ng ham. Okay, I guess that's it. Other stuff are full. Punong-puno sila mga friends ng ano, mga yogurt. Oh, sensational. July 2023 pa. Pupunasan natin yan. Yung ilong ko nagdugo na. Grabe sana nagdugo. Blueberry pizza. Ang daming pizza pero wala na. Luyat naman. Okay. At least we got something. Puno ng ice. Ang dami tinapay. Ba't naman mga tinapay ang tapo nila? Okay. Ayan mga BFF, punong-puno ng mga ang likuran. Mga BFF, so nandito po ako sa labas ng bahay namin mga BFF. Ang daming snow po. Yung mga nakukuha natin, dito ko na lang po ilagay sa bins. Ayan. Kasi po, sobrang malamig pa sa labas at puno yung freezer namin. So, ito po yung mga waffles. Mga waffles po mga BFF. Meron din po tayong mga quinoa balls. So, what we're gonna do, this one mga enchilada. Mga frozen items kasi ito mga BFF. Kahapon, ayan, 2024 pa yung expiration dates niya. Lahat po ito mga BFF within the dates. Wala pong expired. Kasi po, namatay yung kurente namin kahapon. Ang lakas kasi ng snowstorm. So, nawala yung kurente mga ilang oras. Kasi nga, ang lakas ng hangin. Kaya lahat ng mga frozen items, kasi yung mga store dito mga BFF, kahit na may generator sila, automatic na mag-click in. Kapag yung lagpas isang oras na walang kurente tapos nakaano lang, lahat talaga ng mga items is nila. They will gonna go throw it out. So, we're just gonna do it out here. Sorry. May bisita BFF. So, these are the stuff that we got. We got some croissant, turkey sausage mga BFF. We have some cheese. Ayan po, ang dami mga BFF. May mga power waffles. Meron po, lahat po ito mga BFF kailangan kasi po ito, ayan, may mga roast turkey, mga frozen perishable items. Meron tayong Brussels sprouts, may jalapeno poppers. So, lahat po ng ito mga BFF is akin na lang po na ilagay dito. Galit na si Birgatla kasi gustong lumabas din. Kasi malalamig ito mga BFF. Ayan, meron tayong mga Hungry Man. Ito mga BFF TV dinners, fried chicken na Hungry Man. Masarap ito, ibigay natin doon sa ating lola na 100 years old para hindi na po siya ayan, March 2023 pa po yung expiration date mga BFF. Para yung lola po natin na hindi na magluluto, 100 years old. So, ayan po. May mga pizza din po, cheese pizza. So, ibibigay natin. Sira yung box nila. So, lahat po this one is August 2023 mga BFF. So, lahat po ito, ibibigay ko po ito sa ating lola na, hala, iyan, nahuwad. Ito pang breakfast mga BFF, soft bread. So, pwede natin ito ibigay kay lola para din naman si lola hindi na magluto. So, kung nakikita nyo po mga BFF, yung aking mga iniiba-iba, kasi iiwanan ko na lang po ito dito sa labas para po walang mga raccoons o di kaya mga animals na magtakluban na lang po natin mga BFF. So, we do have oven chicken meal taco. Ayan. Ayan, may popsicles. Ito, we'll keep this kasi gusto ito nilang Birgatla mga BFF popsicles. So, we'll keep that. Meron tayong mga jalapeno peppers din.
Ito, cheese classic sliders. Ayan. Ibigay natin to sa ating kaibigan na mahilig din sa sliders. So itong mga, meron tayong mga chicken breast stuffed mga BFF with rib meat. This one, we're gonna be the one, ano ba nito? So chicken breast, pwede yan mga BFF, pwede natin yung makain. Meron tayong mga chicken nuggets. Grabe ang bongga, ayan. My perfect burger fiesta. Meron na naman tayong mga waffles, blueberry waffles. Ito, gusto ito nila Bergatla, pero gusto ni Bergatla yung chocolate so ayan, 2023 pa po yung expiration date mga BFF. Ito, akin na po yan. Hanapan natin yan ng room. We have Deli Witch to or hit na sandwich deli hot pockets. Galit na si Bergatla. We have bagel bites. Mga frozen items po ito mga BFF, mga kakainin. So, jalapeno poppers. Let's keep that kasi masarap yan. At saka ito, mag-keep tayo ng isa. Grabe mga BFF, ang daming laman. Kung nakikita nyo, ayan, may mga bread pa. So, we're just gonna go do this General Tso's chicken. Kasi yung isang grandma mga BFF, di rin kasi siya kumakain ng meat. So, iibahin ko na lang po itong may mga meat mga BFF. We have more. Meron tayong dino bodies. This one atin ito mga BFF kasi magugustuhan ito ng mga bata. More waffles. Itong mga waffles na ito mga BFF, ito yung pwede natin ipamigay. We have just eggs. So pwede yan. At saka we have one more bag. Ayan. We have potato skins. Ito, more grilled chicken marsala. We have french fries. So, at saka madaming mga cake at bread. So, yung mga pasnack, mga BFF, ito yung pwede natin ipamigay. At saka bread. Ayan, mga snacks kasi yan mga BFF, mga bread, more bread. Ito yung mga cake. May peanut butter cookies. Pecan pie. Ayan, may mga chocolate pie. So, hindi ko na po ito sila lahat malatag mga BFF. Ayan, may tomatoes. Pwede natin yung i-keep ang tomatoes dyan. At may mga isda din. Ayan, mga BFF. At may mga cookies na naman. At marami pong ganito, double chocolate cake jar. So, yung mga cake jar, mga BFF, ayan, nahulog na. Grabe ang lamig. Ayan. Nandito po kasi ako sa labas. Ayan, may cake. So, mag-iwan lang tayo ng ilang pirasong cake jar mga BFF. Tapos yung iba, pwede natin yan ibigay sa ating friendship. Grabe. So, ayan. Ito sila mga BFF. Iiwanan ko na lang sila dito sa labas. Ayan. Kasi, may takip naman ito. Patungan na lang natin ng mabigat. Para hindi maano ng mga hayop. So ayan po lahat mga BFF ang ating nakuha. Pagpasensyahan nyo na po at di ko po sila kayang ilagay lahat sa ating freezer. So sobrang thankful pa din po. Christmas ngayon mga BFF. Galing kami doon sa gathering ng mother-in-law ko. Tapos sabi ko kay Habi, saglit tayo sa grocery kasi close sila ngayon, so walang magagalit sa atin pag tayo'y magkalkal doon. Yun nga, wala. Kasi sirado naman sila. So, diba? Bongga mga BFF. So, iiwan ko na lang ito sa labas. Parang ito yung nature na refrigerator namin mga BFF. So, ayan po. Salamat po sa inyong panunood. At welcome po sa ating mga new subscribers at sa mga solid na taga-subaybay. So, hanggang sa muli mga BFF. Bye-bye everybody. See you again in the next videos.